Yo, what's up guys? Welcome back ulit sa aking channel, Best Duck NZ. At ngayon guys, dito po tayo sa Dressmart. One eternity later. At ngayon guys, mamamasyal po tayo dito sa Dressmart. Ito po yung shopping center dito po sa Auckland City. Dito daw po masyadong mga mura daw po yung mga paninda daw po dito. Kaya ikot-ikot po tayo dito guys. Grabe guys, ang haba ng pila ng Nike guys. Pinagpilahan talaga dito. Gawa ng sale po kasi talaga yung Nike ngayon. Kaya sa labas pa lang po, pilang-pila na para makapasok po. So punta na lang po muna kami sa Converse guys. Okay ba guys? Guys, discount din po yung Converse guys. Naka 50% discount po kami ngayon. Mga baston ano? Ganda no, mga baston. Tol, may nahanap ka na tol? 150. So, bayaran mo ko na lang. 20 plus. Plus. Sobrang mura po ng Levi's nila dito guys. Naka 50% po sila dito ngayon. Ano, panalo Gar?
Meron yan? Hindi mo mawala yan? Ano, magkano? 75. Oh, ito yan. So, si Edwin guys, nakakuha ng 149 na Levi's. Bali, makukuha nilang po ito ng 50%. So, $75 po yung price. So, half a price po ng original price ng Levi's po. So, original po yung Levi's nila dito guys. Nasa boutique po talaga tayo. It is 140. Less for 50%, so it becomes 70. Sa may Levi's outlet, halos lahat po ng items nila dito ngayon guys naka-sale ng 50%. Sobrang laki po ng discount nila ngayon dito. Hindi po uso yung cash dito guys. Card lang po. Oh, it's a free wave. But just letting you know, if you ever want to exchange your jeans, you can exchange them. You'll have 90 days, but we don't do refunds. All right. Sweet. Just to check the exchange, Yeah. not a refund. Yeah. That is so Maybe I can do that because I've been from Wellington. oh, true. 90 days. Pupunta kami sa... May warranty yan. 90 days. Pupunta kami ngayon sa Liguan. Hindi ko nakatawa. Pala, paano yan? Sa Wellington pa kung galing. Punta na tayo sa Liguan. May pang-lips. Ayan guys, may mga kabayan din tayong ibang kasama dito. Umili mo na ako. Ah, sige po. Kano inabot? Ito, 40 na ang mabayaran mo. No. Ha? 40%, 20 plus na lang. Ah, wala. 40 pa rin. 40 na yan eh. So guys, dito din po sa Puma guys, naka-sale din po sila. Panalo yan tol. Gaya ng tari. Pagsabong. Tinignan ko yung butas ng ano ba? Pampuboso? Yung butas ng ano. Akala ko buo, butas pala eh. Yung butas doon sa pagitan ng dalawang hita. Ano kaya yun? Nagutom kami sa kakaikot guys, kaya tsibugan daw muna. Ako, Bing. Cheers, please. Ako.
Bali, pag dito po pala sa Auckland guys, ang pinakamurang shopping center po pala dito na magandang pasyalan po guys is dito po sa Dressmart Shopping Center guys. So, lahat po ng mga items dito ngayon guys nakasell ng 70%, nakasell po ng 50 to 80% po ang mga ibang items dito guys. So, karamihan po talaga guys, ganun po ang presyo dito guys, nakasell po lahat ng items guys. Guys, ayan po yung napamili namin guys. Oh. Mamaya ipapakita Pila ko. tsaka Converse. Sepong, ano sepong? Mamaya ipapakita ko kung ano yung binibili ko. What it costs. We're going to convert to Philippine Hindi money. ngayon na. Convert mo na. Worth pagkano kaya yan po pala? I already cost $350 or just times 34. So how much it all? 400 is 15K. So 50 times 3, about 5,000 1.5? na 18,000. 18,000. Grabe mo, pinakyaw mo na kasi oh. Ay wala kay Tol Mervin, mas pinakyaw ni Tol Tol. Ano yung napamili mo Tol? Okay lang naman, siguro worth of 400 lang naman. $400. Sulit naman. Levi's. Ito kay Edwin, no? Malaki, hindi magbuhat-buhat oh. Ano karo? Worth to 1,000 New Zealand. Tambak si ano? Wag lang i-convert sa Philippine money. Just a fucking Masakit yun. New Zealand dollar. Yeah. Zombie apocalypse.